Hello guys! Welcome back po ulit sa ating channel. For today's video, gagawa po tayo ng daing na bangus. Keep on watching! Ito po yung mga sangkap natin. Meron po tayong daing na bangus. Ayan po, nilinis na po yan. Meron din tayong bawang na dinikdik. Ayan, hiniwa ko po ng maliliit. And then, sukang paumbong, ang gapit ko. And then, paminta powder. Kailanganin din po natin ang asin. Ayan guys, umpisa na natin. Una, paghahaluin ko po lahat ng ingredients. Pagkatapos natin paghalo-haluin ng mga ingredients, ayan po, ilalagay na natin ang ating bangus. Tapos po, unti-unti nating ibubuhos dito yung ating pinagsama-samang ingredients. Binabad ko po siyang maghapon para nanunuot na po sa sarap ang ating daing. Dito sa puntong ito, magpiprito na tayo guys. Bali, nagpainit na ako ng mantika dito sa ating cooking pan. Mag-ingat po tayo dahil matalsik. Ngayon naman po, babaliktarin natin ang ating daing para even po yung pagkaluto ng ating daing. Ito na guys, ang ating daing. Ready na i-serve. Marami pong salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli po. Bye!